بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mapuas sampul na pamuji pa Allah subhanahu wa ta'ala sin nyari kita nyo masih-masih na hinumpong at tawakan yari masih-masih na titipon salta impagtipon-tipon na to wala na to yupas yari na to nausala kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Abiyaon kahalan bang tabiya dungdungan asal mataud na sadya kugdanan simparakala ini. Insara sin Allah subhanahu wa ta'ala amupain di kugdanan intaw awam walaupun intaw takapanghati kugdan sinsara ini. Sawab may ta insarasin Allah subhanahu wa ta'ala asal masakit saja pemanusia iwan mahunit bang nari matayma ang kaya man ang mamunglaw niya sarang isablong niya tuwan bang kita nag-iibadat nga di nyo nawa kita tudyohon sa wablong iba malawang ganat na magsujud iba magsambahayang bang mga turo ni mga bistaran nila inibunal sumagawaya ko tayo mangod ko agama Islam angkan ko tudyohon at tawakan hangkan ko patumtuman ha supaya masampulin pag-ibadat mo. So abangin tao tudyohon mo amin tao ay nag-iibadat biya din yung katay mabisa nin sambahayang dinaramatay ma biya din nawang sara inipasampay mo kaniya ang kanda yako nag-iibadat bangkop yawan sinsara bang man aun day sabdalin doon nakakaul si mga ulama doon nakahadis si wan panambang man aun so'y mutay maun sabab mo ulit magsujud patuhan arihay ni atungod pagtamong si Muslim asal aun aturan niya bang mudungdungan ni manusia bang bong mukitaon mataw tutugdanan si parakala ini maita asalin Allah subhanahu wa ta'ala biyabaitan kita Al-Quran intungod si pagtamong si Muslim asal aun siya aturan iban aun siya amin hiinangon si Muslim ang biyari ni pagtamong harihay ni kato kabiyak santa bangin tao nakakamis amun yan longin sunnah full sunnah yan long niya. Actually, bang ikaw tapamanga kaw si mga ulama di matawag sunna intaw amin naggagamis sumagawa ini ambok ding ha mga yafda si mga ulama sab may ta bang ikaw pa sunna im gamis bisan im pari naggagamis da dami kyaning kopya bang ikaw pa sunna in kafir im mga Yahudi nagkukopyara sa along tayo ni hambok ding ha mga ibadat sabang nga nung tao mag-imam mayroong kopya langon saan pasubla lang yung takakopya malay mo na pasubli mo kopya umaw kuhan na ko bang gamis ni mamamu kopya na sa umaw sa siya magyan na dyan unyo lang kabisahan may ininyo kawisap aon niya ba't naghabi ni niya bunggaw na full blast imbuyat to full blast pilot di ba mama yung pungot na mama mo naon doon guru wala na piya imam sablong niya wayro lang yung kopya bukol lang yung biyasin niya lang yung complete siya ibang pilotan na piya imam na yung bakay mo di mawaya biyan na dyan yan nalong yung mga tawado di magbisara ayaw lang nga liwos nila biyan piya imam ayaw lang nga imam kami biyan na dyan di magbisara lang yung tawado yung tawin naupunta piya imam na yung bakay napag-imam bakay mo pagtakbira dyan aksalin taon na yun na magto biya lang yung bago takbir biya lang yung biya katulitis pagruko uy nalang ikabisahan pag-ubos naman sa sambayang wala nakatahanin ng buhok siya subhanallah
Bakit kulong niya? Biya na nga mo kung namin pagsambahayang yan. Ringaw no kulong niya. Nanaw mauti brad. Mayroon na kapagsambahayang natoy. Makararala ko naman ko lang magpilot. Kalaw nga na ko sintaw. Yung sa ukati sa mintaw magpilot. Kada ako ni Sabya Tingguro, wala mo piya imam. Sa ukati yung kupya. Amo niya yun ang katuadat. Arihay ni atungod sin pagpanamong sin Islam amin in tapik kung tabiyaon pagkain nakauna bango pa mga namaya-maya pya charming ang tadya nga nagpa-charming harihay ni bang takaw nun hatungod din sin pagyaon nga isbal ang kadalawang ko inkugdanan ni hamo pa intaw awam walaw po nintaw tagapangatik yugdan sin sara ini in Allah subhanahu wa ta'ala nagpalman Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasut taqwa dhalika khair dhalika min ayati Allahi la'allahum yadhakkaruna suratul A'raf. Langsung Allah subhanahu wa ta'ala o kamu mga anak kapu Adam sabun nartul pianog na kanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala in kasara-saraan niya amin hatungod pagtamong sinaga may Islam yuwari sawatikum warisha hasupaya sadya katampanan in aurat sin kamu bang kamu manamong harihay ni atapsul sin warisha long Yahya ibn Kathir rahimahullah in riyash lang ya nasabot na hindi lang ya wayrol lang ya rugaing bang bukun sadya lang ya amuin tampunan in aurat sinaguwal muslim at inawang kita mag-ibadat asal suway tampanan tin aurat tulu wala minawang kita sumambahayang aun yang kaywa nang bang magbadyo naka-body fit bisan sa pa makaw naka-body fit brad bang mandi ka kita nin ihot mo sa babang yang kita in ihot mo bungan san matay magatod kay mo maraw sa jawang bungan matuang ko yan makalat na igot yan tinamuno mga igot maputi ang pambya mga paisbiwang laatan kayo min tao dami kan di pamatay min sa mahayang mo katano lama bang kita in aurat mo way problema bisan ko mag body fit ang kayo na ni sablong niya amin nagbabad yung pantalon bisan sa pamalong niya piting o pagyanon emo wayroong problema bang malong niya di siya limyo pagyanon buku-buku sawab bang limyo pa buku-buku amin ini may ng problema hamano siya aw niya masul bang kita nakapantalon atawakan hunon na yusal ta panamungta biyamang isang tanam tawang di mapaliwa buku-buku sawab long nga biyamang idagbus aturun biya ako long nga baduy sawab long yung chicks ko yun yung kasuwan niya aming mga magpul aming nit dakuman bang so pa may chicks mo kasuwan niya nit dana ka nit basketball bang nit yung pagbistarahan amon yan harihay ni akawanan sa bulama long niya long ni sabi Ibn Jarir impagyanon long niya amin riyash atapsil sin ayat suratul A'raf long niya fi kalamil Arab bang long niya abistra si mga Arab amunan al-athaf amunin mga kapanyapan nabukulo siya kapanyapan yung mga electric pan may electric pan masulog mo o kublansa nintaw kayo masulog electric pan ato mga lilos na kulayaw na yutang mo taykod mo o mga sulisan pila na tumaykod sa Jakawa ay naman maglingayan na tudad ko paulihan kublanay sa bintaw kayo uno yan lang niya latest na isab arihay niya lang niya bang mo lang ako amo ng mga kapanyapan amin wama dahara min athiyab amin deng hamanga matampal kato hamanga panamong biari kato yung kabiaksan ta t-shirt ibang mga polo shirt amin yan yung mga kabiaksan ta iba si mga pantalon nasubo Sheikh Abdullah bin Abdurrahman al-Jibrin intungod lang niya si pagpantalon biyadi bang sa pama babae bang sa pamalong nga babae Sheikh uno jari bahain babae lang nga magpantalon lang ni Sheikh al-Jibrin fala yajuz di lang nga manjari in babae magpantalon bisan pa lang nga inkaunan niya iwan niya babae hatawa ka lang niya iwan niya mga lang niya inaun niya enti niya di lang niya manjari saja salong niya bang agurfa alawang bilik iwan mugalla iwan tambuling kabilik-bilikan dun sa jawanan niya
Pila sa ding kawawayahan magpantalon. Sabmay ta, bangin babae nagpantalon, meeting sanin kuan, tumampalin buli. Ampay kaya kita ko lang yung buli. Kung ba malagulag-lag na bihan, biya ko lang nga dinda buli itik. Atau lang nga buli Turkey. Turkey kami ang mabayliog yun. Ito magbantog. Arihay ni Long ni Sheikh Jibrin dito manjaring babae. Sunod siya bi Sheikh Uthaymin rahimahullah. Unutod lang ni Sheikh hukuman sin babae amin magpantalon siya. Awayrun pun sabab magpantalon siya long niya. Long ni Sheikh Uthaymin mutlakan dito manjariin babae magpantalon. Bangsa pama ko nagabaya pantalon ni palom. No problem. English yun Way problema. Sabay ta kada tampanan siya sawa binaurat suwa imbaway tampanan ni katan aurat na biyari bang sopama imbaway nagabaya siya piali yun nga buko-buko niya jari siya yes jari siya hayaw sa usog sabay ta imbaway insiki suway sa tampanan narindihay ni di mo sabi kapag guyon sinabayang wat mataw diro nakalumya ni nabayang rin maramag ibadat maraw. Nabiyarin lang nga bang usog Sheikh? No, jari siya magpantalon? Yes, jari siya. Way problema. Ayaw sa jalong niya, limyo abuko-buko. Sa wabang lang niya limyo abuko-buko. Amo niya hindi man jari. At tafsiri sa blong niya Al-Awfi. Iwan lang niya rin kan Ibn Abbas in Riyash lang nga pagyan al-libas. Amo na lang yung panamong. Wal aish iban sin kabuyanan wan naim iban sin mga nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala hatta wakan iban sin mga blessings. Ini long niya intap sila si mga ulama kay banan. Bang isab kita lang nga maun kan Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Intap sila lang nga sin Riyash amo na pagawlo nga Jamal amo na pagpalingkat. At tinawang kita magpulma, mayroong problema. Bang mani pagpulma mo, ikaw makalanggal sara. Sa wabang ka ito magpulma, nabiyari na sopama. Ba't bang ta ikaw ang pakaw ni Sheikh Fawzan, iwan ni Sheikh Uthaymin? Bang ka Sheikh Bin Baz, long niya bang sopama, long niya, impagpag-isbal mo yan, long niya, may nang adat sin kauman. Laysa kuya la bukun siya ring hamangalong at takabur. Sa pangasudi ka to adat bukun. Way na adat di ka to. Dawang ni Sheikh Fawzan iwan ni Sheikh Uthaymin bisan pa ang kamaksuran. Bisan pa wayron lang yung kamaksuran di manjari inusog magpaliw lang nga rin nga buku-buku. Sawab may ta. Banglong tao nagpaliw sa habuku-buku na yung kalyan talong niya. Amin long niya kaulong nga sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin riwayat ng kan Imam Bukhari hadis ng kan Ibnu Umar. Amin yung kalyan talong niya amin imyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar. Wayron ding hamang along niya magpaliw ring habuku-buku. Hapanamong salideng pantalon iban uno klase tamungon bangnya ini long niya pialo na ng habuku-buku long niya tanto na jentaw ya lang halom narka kabuka intaw magibadat wayron expect do kayo ang bukon kampunan intaw magibadat wayron angan-angan wang bukon sampunon sintuhan sumakawa in problema rikato amin ni Sara imahunit bogbukan sawabi mangi tanam ta awang mo kitaon pila sa dyan magsambahan na Santa Barbara bang ko kitaon mapimin tao nagkukuyon sin pantalon ayaw na kapantalon gamis ayaw na gamis panto ayaw na panto tuan habol ayaw na habol sambil mga tude bang karotiusal na yan awing problema kato sawang mo piatumtuman yan nun kumaitay sabi katuan graduate pa sa buha ilo ikaw yan kano ra ko yan nangadji kano ra ko nagibarat na mo yan mausus mo lang ipakuha sarang long niya suway sa jalong niya hindi lang nga magmusbil amin taulong niya sumambahayang Brad bangso pa maun hambok hadis na mayta amin suway sa jaha sambahayang ang pakita rin manjari magmusbil di manjari magpaliw rin nga buku-buku baytay ako ikaw nin idol ko idol tanakaw sabmay ta wayron ding ha mga ulama nagpagwasin tungod sinisbalin pukuman nila ni haram na mahulit in tao makasunsulga bangin tao nagtatanggong sin haram
Lalong mo brad makalis mo maglupi-lupi. Bialong mo makaingas bang maglupi, pauturi. Pilas yung pagpoto, daw ng mga arong kanuman pilak, katlang pilak, kawan pilak. Lalong way kakaus ko. Nauturi na dyan baran-baran mo. Okay na saan? Aw lambihan. Waya ni kakaus ni poto, daw siya kakaus ni pami. Arihay ni tayo mangut ko agama Islam. Pag-isbal, suway kita mahali. Sawab mahunit yung pakaradyan ni Ruma Tungkato. Arihay ni walibasut taqwa lang sinallahu subhanahu wa ta'ala iman panamong sin mga tao nagbabuka. Dihay ni ikhtilaf al-mufassirun nag-ikhtilaf yung mga mufassir sintungod sin pagtapsil nila sinawing pagyanong long niya libasut taqwa. Arihay ni bang mula nga dungdungan ni libasut taqwa long Ikrimah impagano nga libasut taqwa huwa ma yalbasuhu almuttaquna yawm alqiyamah amo na long yung panamong sintaw nagbabuka adlaw akhirat. Impagano nga libasut taqwa bang long niya kaul Ikrimah at tafsir Ibn Kathir rahimahullah. Bang isab kita long niya maun pagano long niya Zaid bin Ali Wasadi wa Qatada wa Ibn Jarih impagano nga libasut taqwa amo na long yung pagano al-iman amo na yung pamaratsaya matawd dami kalong niya maun kita isa balakan al-Awfi an Ibn Abbas radallahu an pagano nga libasut taqwa amo na yung pagano nga al-amalus salih amin mga tao naghihinang marayaw taud klase ha sawang tayo ni palo akong pa limiw na isa binwakto mauni sa pital na kan Arwah bin Zubair il Arwah bin Zubair in tapsila sin libasut taqwa amo na khasyatillah amin kamuka patuhan amo na pagbabuka Allah subhanahu wa ta'ala. Dihay ni tayo mangut ko agama Islam bangsa pa may pagpanamong mo ang sabunal ang kabuka mo patuhan sabunal ang gauta mo ando anli turi pag-isbal anli sawab bang kawala naghalis yung pagtamong mo pagguyod amin intiranan hikatilakbo kayo polam sinar kafanu biza min dhalik patilibon kita tamongon sadya ikatilakbo si manu sa polam sinar ka biadin ng tawri mapadipa magibadat isbal pa 5 milyon pa impanamo nga buko-buko ulo ng klase itong bas kanila akato sadya apila sadya magibadat ay kolo mo brad mag-usos magpangasim biya ukuman yan asumon tanay katuwa naming graduate lang agwa hula asubuha bangsa pa lumukat sa sintungod sin hadis ini in hadis ini sahih riwayat kan Ibnu Umar rawahu hadis kan Ibnu Umar rawahu kan Abu Dawud bangon kimo sin hadis ini long niya suway sa jalong niya asumon kunay katuan banglong niya magbanga kami mo ni katuan papagdibiton kamu biyansan di ba mo buhay sa pangat malay mo katuan ka na wala na certain hadis aw niya masul ikamuk tuwan bisang malaas na mapil naman batabago umapas naman si mga pulmahan bisan sakan maguno bang puti ng buhok mo puti na sa maytom ay naman kumapil batabago bisanin kami ni bata pa wala na mapil bata teenager sadya sawabin hadis ini na mayta amin pagano long niya riwayat kan Abu Dawud hadis kan Ibnu Umar radhiyallahu an al-isbal fil izar in pagpaliw lang nga ring habuko-buko amin palamong magpaliw ring habuko-buko imano siya hapanamong niya wal kamis salid ang gamis dami kanununo klase palamong wal amama inamama amin pagkuano si mga Arab yun meron narikato ang paimiyang manjarra minha syai'an khuyala isyusyulong ni nagguyod simpanamong inauno-uno na klase tamong guyod na khuyala makasun sila nga mga tao takabur makasun sila nga mga taurahan matasindahan makasun sila nga mga tao usog pipisan kaya tayo usog pipisan padji kaya tayo padji usog pipisan explain ta kayo mga usog pipisan ganay nung kamu pero first time tayo yung mga usog pipisan yan in usog pipisan bisa mo piyawaan sara di mahalin
Yan yung pagyan usog pipisan, bukod sa usog liisan ha. Duwa yung sabihin liisan ni masimpi ibang pipisan. Usog pipisan bisan musan piawan sinsara di mahalin. Impagtag simbihan usog pipisan. Kita may pipisan bang mo biutang yung pamapa. Pamapa niya sa malumon pipisan dia. Nang ka lang usog pipisan. Ang yatin pagyan usog pipisan. Sumudeng ha mga tao matakabur lam yandurillah ilaihi yawmal qiyamah. Iban di siya lang nga pandangon sintuan iban naturun adlaw akhirat. Palkala pagpaliw sa jabuko-buko di mo mahinang si mujud ko nagibadat patuang mamumadaw hating kampunan pagsakilya pagpanamong ando kaylo di mo mahinang. Allahu Akbar. Hat sadya magpaliw bisa lisab kami meron dahan na halin. Inkarewasin magpaliw buko-buko amin di tapaliwhon. Bangyang malumindan mapisak ngunit na ko magsintak may kamaun uy na pagsintak mo damikan bang sa baha uy na pagsintak mo pasal yari nasa lataas kita ba bang pantalon mo mahaba magsintak pasakan sintak mo ba mo kalumian ang kana magkayo na kumita indan dia sa buwang gamalano pasal tuwir tuwan buko na magsasapo amin taw mga magpapantalong yoyo din pantalon biasa sa sapo ang palapila dya sab alam silang gatos taw guyod katan di lumanindan ay lumanunadya kapilahan kada pagi-pagi pa itom nin baba may talong nga galang malumindan napag kita malaninda pag sakali ikaw tuwan ni ang kanay na magkaimiyo na maglanuaran matawad na maglalano. Aw na di sambok na may riwayat ni kan Ibnu Umar lang ni Sheikh Uthaymin syabot niya lang niya may talong niya intaw makasud pagkatakabur sablong niya hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam manjarra thawbahu khuyala isyusu lang niya nagguyod sin panamong niya sin badyon niya sin pantalon niya uno klase guyod niya lang niya makasud siya rin ang mga tao takabur. Aw na nga suwakan Sheikh Uthaymin rahimahullah lang niya Sheikh uno lang niya hukuman sin tao magisbal lang niya dua klaseng hukuman ikaisa impulse lang niya hukuman niya lang niya an yakuna khuyala wa fakhran fahada min al-kabair adh-dhunub la ilaha illallah. Impulse lang ni Sheikh Uthaymin hukuman niya aming kaunan niya lang matakabbur sumul sa pagkatakabur iban tumaas sindahan niya lang pagkaradyanin nilang niya makasudi niya mga dusarakula. Allahu Akbar. Suway pagtawbatan ay natuhanin kamo yung nakaunalong kawam na mo ay problema ay na ko magpa-kwasin buko-buko mo ay na ko magpalusin pantalon mo ay na tulim biya kamo yung school una advice to si mastal niyo bang so pa ma-advice to suway to di palo na buko-buko at wasay to palihon ina nga sa pag-using class balik ka pataas ay na to problema lang yung Sheikh Fauzan sabang so pa may kahalan manjari rin sa maramag bisa rin na school hatawa ka nuno na biya katong so pa military kita biyayan marata magbisa rin opisyal lang mo sir manjari bang makajaritas ko nin pantalon ko pasal aminin panamong na muha ka ma Islam nawang may opisyal mo lang nga that's my order god damn it naway mahinang mo sa ako'y mahinang sab na kura mo yung katawon yan saan sa ako'y man my goodness well na may mahinang mo pag-usat to pamibalik ang bakay ko pulis tagnawang siya magpulman nalilim yun nga buko-buko na nakarungog man siya bisan ni mag-duty lulupi-lupi na mamuha mo kapag ko siya yaso mo lang ko pulis in tungod sin pagtamong na pag-uniform ng pulisan suway lang nga makalulong ka buko-buko lungabukon dipindi lang niya kamo dipindi to ikato salong niya sa one time lang nga nagtamong ako lang wala ko lang nga pialo buko-buko yan ako si mga iwan ko uno isab lang yung kay mo yan baho na isab nalimo man ako lang nga laong ko ikaw lumuman sabi niya tulong ko sab kinikawam na gaman patumtuman mo bang siya nagkuwala lang ko muslim patumtuman mo siya supaya mat gana nga namatay man niya wang di para kala niya yan yung problema kasi Rikato bang mo yung patumtuman yanong ka magtoy biyari na lang yung dapatuan niyo makasud na lang nga narka uwi ako yung makasud narka sa hadis sin Rasul na mayta pafiyan nar mga tao narka uwi ako yung yan sa atin niya ay ni paliun ko sin Rasul paliun ko sin mga ulama
Inikaroon lang ni Sheikh Uthaymin impulse lang hukum makasud sa pagkatakabur. Inikaroon lang ni Sheikh Uthaymin li ghairi khuyala am post ng takabur in hinilong niya haram siya. Allahu Akbar. Sumud siya lang nga paharam. Tikun. Allah. Imanu siya, bisani sumanu siya, katahanan niya rin kumon baboy. Sumablong niya haram. Kaisa. Katahanan niya di magriba, sumablong niya haram. Katahanan niya rin mag 5-6, sumablong niya haram. Katahanan niya rin manakaw, sumablong niya haram. Katahanan niya mangzina, sumablong niya haram. Ingkataan durug na haram katahanan na sa pag-isbal di na maig. Sibo na brad in hukuman. Di na sa maig. Pila sa mga ulama. Ulama ang kamatawran ni himinangin ni lima langgal sinsara ini. Ang kanda bangaon alim kita mo nagguyon sintamong bukunan alim. Ulo Abdullah. Alimaw. Sabay ta. Lianggal ni sara sintuan. Ikaw tuwan inangun mudir. Ikaw inangun dalil sintaw. Ikaw mahali inangun to dalil. Adlaw akhirat magguyod ka mo, adlaw akhirat magreklamo ka mo, mag-complain. Inhunit, hambuk para kala, di mo katahanan, di mo mainang. Ikarayaw ra isab kay mo at sadya magisbal, di mo mahinang. Allahu Akbar. Pagkay sabing para kala, kaginisan ni aram kakausan mo. Piagangan pagsakalin tungod pag musbil, di mo kakausan. Ang pakaiwan ng masulima man pakaw, wang mo patumtuman nimihan, uno'y sabing kay mo. Belong nga dukayin kay mo yan. Sumung tara ko lang kay katuan. Yun ang unagapi na katuan. Ha? Katuan na dyan sa nila sumung yung unagapi. Guru ko yung long niya. Okay ba? May problema. Sa pamay na umuguro mo, ikamutuan namin dalil mo, maong kita sa pahadis. Pagbanggaw tayo ni katuan, may masin hadis ini. Ha? Pagbanggaw ta. Sawabin tao magbusbil tumtuma. Yaram tun si mga ulama nagittifaki mga ulama yaram nila tunin tao magbusbil. Uno tuan, bisan ako panawan? Yes. Bisan ka panawan. Bisan ako mamaya-maya? Oy, Brad, ay ko magusos. Ha? Usalo mo pa maya-maya ay nagbadat mo, Allahu Akbar. Ay na ako magusos. Ha? Ha? Ay na magusos. Bangso pa man panunggan mo paupis ako. Bisan ako paupis? Yes. Bisan ka uno binaybayan. Bisan ako lombay? Yes. Bang kakausan. Bisan na lombay. Nawang ako matug. Nawang ko matug. Way na isab. Sablong sin Rasul. Law sin Rasul fa'in nabita fa'asfil. Bangso pa makalong niya matug, ando pa mamana. Ayaw mo na isablong nga sambilong nga. Uy na lang nga, ikaw magkuhan. Piyawa lang nga, ituan na ufilato. Siya lang nga, di paliw na buku-buku. Natuwa majagjagin siki mo sinhilam. Pag sa'yo, pagbati mo, bukunat buku-bukin na yun. Sambil kuhan, sambil paamuay na. Ayaw sab lang nga law sin Rasul. Inadi siniriwayatan kan. Way beto ang isiniwayat. Riwayatan kan Imam Ahmad. Riwayatan kan Imam Ahmad in hadis ini. Fa'in nabita fala haqqu li izari fil ka'bain. Sawablong niya, bangkolong niya natug, way na sablong nga kapatot simpantalon do natawakan gamis lang nga suway naman di palo na buku-buku. At tinawang ko natug, so sometimes mahagot na way mangungkong siki mo Brad. Ambihan, natampanan mo na magmantamantan ako, tapaliw na problema ito. Sabang ko miyanaw, guwa mo ring habay, luwalabi na pamasit, ando ay mutod paliwa, intamong mo ring habuko-buko. Sabab may ta, bang mo piyaliw, amin intira ng bang mo piyaliw, yako tayo mangud kwa kami Islam. Sabab may ta, in kitab ni Syekh Albani rahimahullah, hadis rin kan Ibnu Umar, riwayat kan Abu Dawud. Hadis sahih saja na hadis ini ha. Yes, sahih saja ini kataan. Supaya rin kita mablim si magdurong. Aw nang bukusog, si mambahayang siya. Pagsambahayang niya kita sa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iya sa sin Rasul idhab patawagga. Balik ka lang niya pag-ayil ka. Pag
Pagbalik na nagail, si mambayang na kita, siya balik si Rasul, balik siya pasambahay, nagail. Pagail ko lang nga balik, Brad, o biya kato. Pagbalik na nga si Winabuko, siya Rasulullah malaka amaratahu an yatawadda. Uno isab lang yung kaunan mo lang niya, uno isabing kay mo lang niya, di ako siya lang nga nagail balik. Meta mo siya react nagail balik, ya Rasulullah. Imundungin Nabi sallallahu alaihi wasallam mga pila seconds ang pasaimian. Sawab lang nga innahu kana yusalli wa huwa musbilun izarahu. La ilaha illallah. Sawab lang nga isabunar to din kaunan niya lang nga si mambahayang siya impanamong niya limiliyo rin habuku-buku. Maita. Wa inna Allah ta'ala la yakbalu salata rajulin musbilin nizarahu. Sawab lang in Allah ta'ala di manay may sinsambahayan niya intaw magsambahayang limiliyo impanamong ng habuku-buku. La ilaha illallah. Waya nga dulat puro kayong kampo ng sintuan bangko si mambayang Brad. Waya nga dulat puro kayong kampo ng sintuan bangko si mujud kaniya. Impangasu hambuk parkala tuan wala mo katinggalan naglawag ko si sambahayang. Allahu Akbar. Parkala na pagpaliw, di manay maintuan si sambayang biyayan. Sama mo patumtuman, Allahu Akbar, mangalo. Bisa lima munubunuun kau. Aparakala sadya amin tungod harihay ni parakala sadya magpaliw-buku-buku ahad di matay min sambahayang mubrad. Ang kaya ulama di ko pakaroon na tao magimang banglimin buku-buku, banglimin pala mga buku-buku. Nabiyarin na Brad ang sumasulo na nag-iimang pagkitarumatong naway na problema ko biyan parimot sa mga minkuhan mga unwi na patumtuman ni mag-iimam na inakulong mo Brad pag-usos manglag na akong pamag-iimam rin kaniya tas-tasa na yung gamis-gamis mo yan at tuwa pantalon mo yan. So may ta nga Brad makahulong saan kita. So sabi ma'am na mukaw ang painimam bang nakarugtol maraming passenger marasa makampig kong doktor makalakso sabi mang kasadya siya na nawere sa pong doktor kato kaya ko paji arihay nilong niya di manay mentuhan di pa mamarahi di na tayo mo nisambay nga po lang yung hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam riwayat ng kam Muslim sahih na isa Abdullah sahih sa Jaini Brad hadis lang kan Abi Dzar Al-Ghaffari. Hadis kan Abi Dzar Al-Ghaffari. Lang ya salasatu la yukallimuhu Allah yawm al-qiyamati wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Lang ya Abu Dzar Al-Ghaffari hadis ya Abu Dzar Al-Ghaffari ng Rasul sallallahu alaihi wasallam tulong niya di dahon magbisara sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw akhirat. Tatapik tanay ni simnakaw na review ta. Bang ikaw, pasabaw ni sa buhay nagkarungog ka to. Ay ko, amon? Review ta. Sab ka lang anak, kalupa na sin kayo manan. Sab sin may ta. Nag-aabang nga diwa kita na sin TV. Ang kahipagkalupan ta. Unay sikat yung pelikula. Amin drama-drama yan. Sinino ko may pagkasuwasin to, yung mga Korean novela. Yung mga pilamanda daw mingsi. Dalimin holong niya. City Hunter. Ang siya ng mga ipapangarap sing katama biya sila biya tindagbos. Ay nakawa umibog. Ay sila la na to nasintuan. Ay nakawa umibog. Problema ka atin may ibog kita tawan sam. Pakialamiro. Ay nakawa istuan Allah. May mukha nga tanan sam ko rin kaniya. Ang sambay sab siya rin kakupasal matod maghangak kaniya. Amo rin maghangak kaniya. Pero pagkahina mga jahil na isad. Pagkintaw bariman di siya humanga si mga bihan. Ay ko umibog. Na yun lang na two klase di daw si magbistara sin Allah ta'ala adlaw akhirat. First, lang sila Rasul sallallahu alaihi wasallam thalathatun la yukallimu Allah yawm al-qiyamah wa la yanzur ilaihim. Dua two klase lang nga di daw magbistara sin Allah ta'ala iwan di sila aturun. Ikarwa di sila aturun, di sila daw magbistara kalau di aturun, wala yuzakkihim iwan di silang katun sintuan aw tawakal lagun.
walahum adabun alim, iwanin sila ini kasiksaan aja kanila. Long Abu Dhal Ghaffar, ya Rasulullah, khabu wa khasaru, unin sila nilang hadis sila magsaksid iban long nalugi, lusong sila, yes, lusong sila lang adlaw akhirat. Long Abu Dhal Ghaffar, man hum ya Rasulullah, muna al-musbil, amin tao magpaliusin panamong ni habuko-buko. Unin pangarap po si mambayang ko, supaya mara ako magbisarin Tuhan. Natuwa na, may tapyaon na pa musbil, wala piyaunin tarikus sala. Sa may ta, dinasan daw magbisarin mga tarikus sala yan. Langgilalanggal na sa nasin Allah Ta'ala. Musbil, amin tao mag-iibadat sa limiliyo impanamong habuko-buko. First brad, kawa, gawat-wat kita ini mag-ibadat, mahunit ito mag-ibadat ini. Aw na, pihauna pa brad, musbil. Sabmayta, amo ini mahunit ang gautan si manusia, intungod musbil ini. Hikarwa, al-mannan, amin lang yung mga tao magpanumboy. Ang sambihan, idatsin tao sa magpanumboy, beni sa style. Aro lang yung purat tao yaon, aro lang yung dagusimban niya kayaon, nakasin man, nagkarayan man, kalupahan na ako, way batod lang nga sipog, nabogtang niya ulong niya. Yan ang patuan na bugtang, kita walong niya. Nagkarayahan man, iban liman, sam na nga liman, di na lang magpangasip. Ay kolong niya na yung sawab yun, ako. Way watod lang nga sipog. Ang kanilang nga nakaw natin, nagduraro ako tumawang, narang. Nagduraro atin sa tumawang nakaw na yato. Dirilan ta kolong niya badyo. Mga ko sabi mga yun, yung mga kurihilan. Way sipog. Yan. Makatumtum ka mukha ko, suway sa diyang pungon niyo. Bang mayroon nakalakan, nung kako rin yung ako kakilahan. Galakan na isang ng maskara ka, wala kong kakilahan nagpanaw-panaw. Bisan kita lang nga naglanggal, wala mo ako yasip, pero isang kayo nga, tangga na nga nawak tiya to pipikat ka. Na simple wang kong pipikat, tumuhay maragbus mo. Wala mo ako lang nakita, nagdirect nakita na wala batuang galakan, wala di man nagbisara kayo, mabawin simod mo. Mataon sawab. Wala na lang niya. Asa dalong nga, lawakrat, magkita da. Tuwani ko, hindi aturusin tuwan, hindi daw magbistara. May tayo sa bakuna, numboy ka. Abi at tuwan. Ayaw na. Bang mutyabang yung tao yan, nagkarayahan, di magbus na tao, may tiling nga, nagbus pinatang. Ang sambihan, mong buko na kulangan, isa ka na magbus tao, banya ka. Yung tao sumag pamungo. Sabutunin katan. Ayaw mo na sabuta, pasarya na. Bangko tumtumon, alhamdulillah, bang di upas para kala, bukon siya magtutumbas, Allah. May ba? Baitang ki mga kampung ko, pamuno ko yan. Di ba sipog yan na rin, pamuno, palkalasan ka sa ukat sa wenatawang. Allahu Akbar. Taon pa lang niya. Di ako lang nga nasunogin bahay ko. Di apungan lang yan. Wala na makatumtum ka ako. Ako lang yung mga huway sipog yan. La hawla wala quwwata illa billah. Ulakan pa yung tao. Pila dyan na nung busin masayaw nagsunog. Kilaan ko lang katayin mga natawang ko. Haji na lang niya kataan. Akin na lang niya way ako nagkahaji. Akin na lang sawab ka nila. Allahu Akbar. Way sa bridge mo. Magsukul na kau. Ang ibihan, sa buto ning katahan. Langenda, kilahanin kiang ugyaw niya. Amusal lang yung tiyawang kulong niya. Di na lang magpangila. Tawa lang niya. Aro lang yung mute imanin bulit po kay. May dasyan bulit po kay tagamay itom salong. Yung mute iman lang niya. Di na magpangila. Na, biasa pa di mga tao sa pamungmong. Sapsa yung kataan. Labihan ni sabihin niya, kanira ako maingat. Ang problema, ako iyakan, hindi ako maingat. Siya amal, dami kanira ako maingat. English yung ta. Galangan naman lang kita. Mukha lumantyab doon mag-English. Amin yan. Ang kanay to magpanumboy, makalaat. Galaatan ako. Ano sabihan kayo, ni man isab sila lang nga.
ako lang yun lang sawab saan ka lang nabiyaan. Oo, alhamdulillah, ako na lang sawab mo nasa buta, pas parakala na yan. Ikaw sabi niya, may style naman ka. Kaya nga tanasan sintuan mi sa muriwa ita. Ba't ba lang nga manumtum? Kaya tamulungin tao biyaw lang muri kapatumtuman, di lang nga manumtum. Uy lang nga manumtum. Ang palang kitawa lang yun, tag na lang yun, tagbusan, bukod sa nagbustaw. Talong ko, binatang yung tag na, masuok na. Hikatunya lang si Rasul, amin di tao magbisara sintuan, di sila turun, di pa silang katun sin Allah. Hikatunya lang niya. Wal munfiqu sil'atahu bil halfil kadhib. Iwan sintaw long niya maggasto salta, maggasto siya long niya hipang mamuting siya. Basinuno. Long ngayon cellphone nilibini ko kay mo halal. Hulas sang sa kutudyan ay kutuan tiyakawan. Hulas sang sa kuya long niya. Galing pa long niya PSA. Galing pa ang KSA long niya. Galing pa lang niya UAE. Galing pa lang nga UFC na yun na kwansan wrestling. Galing pa lang nga WWE na wrestling tuan. Halal yan lang nga kawa. Ikita sabi ni, oy na cellphone sa ini touchscreen pa tuan. Adur kayo. Biyayang bang mun taurila namin bukong touchscreen na magian. Kung na mang dihil-dihil pa ko lang biya mga cellphone pa kang dihilan na ko rin may klamo pa ka. Address ko magkakaos mami. Mangkulo yung magdila, may mahal ka lawalo, mga iPhone, mga biyanong iPhone biyan, dagbus, may talagus ako para kay mo. Dilan na ko tumawad pa ka. Sabihan, narireklamo pa, dilan na. Ay nako matawad ba? Mangkuri lang pagsukol, alhamdulillah. O niya mas, ulihilan na ko biyan mga, ununo na gihip mga guwaring hagwahula, imang pasan, amuray nyo nung nyo, yung mga imbilop-imbilop. Imirit pa wa. Siyam imirit pa nabuta na. Uy na luyo palabit-tabisan ako mga pangungon ta mga love life. Ang sabihan. Nalang nga okay na malungos din tao. Miwag mo sa mo kun namin mo na ikhlas malungos na sa balo mo man na kay mo. Wa ko lang nga hula. Di ko misa makahampit kako. Uy, Allahu Akbar. Ando tuwa nagusaya mo kusan para kay mo para pamilya na kayo. Kawalo nga halal yan, may problema. Naon yang kay manalong nga ini, unin klase cellphone ini. Bayaan yan lang nga tulang nga pagsangsaan ko lang ang pag-usa ko lang ang pagadian. Pag-usa ko lang ang pagkatabato biyayan. Ay kautuan, inusahan niya kamanyan. Dua klaseng kamanyan. Di urong ugdo na ini sa review tayo, come on. Dua klase. Ang sa kamanyan ito, yung kamanyan puti. Ang kamanyan ito, pawaw ni nasu. Para kay ingatan yung mga klases kamanyan, dua klase. Galangan na, ang makahistory ka lang niya, inusa ko lang yung bunan niya, amusan yung pagdaya ko lang kamanyan. Nalong uno klase kamanyan yan. Banglang niya imyang puti, nalilikado ka. Sabing kamanyan itong pawaw ni haso, ang kamanyan puti, pasuro ni naso. Biyarin na ito klase, Brad. Ang kamanyan, pag-usalusin kita magdua, kabiaksan si mga kampong tabihan. Sa ini buko ni asara. Amin long nga soy magdua. Uy, bisan long ni Sheikh Makdum na to bang so lang nga magdua lang nga dito lang nga tasbud. Iwan long nga uhab-uhab niyan do kay lo Sheikh Makdum na to na kauna. Inkisa na to di siya mabaya kumaw si mga tao yaram ay mga lain nila kasi mo sa luhab. Iluwak sing katunay ng adat at tasbud magdua. May taswe pa tasbud nagdua man kaw nahulog. Nabaki mangin dua mo. Magdua bisan na ulo tampat bang man malano. Ay butang na yan. Lang nga tobe kita kamanyan. May talang niya pa imam mo no klase sing kamanyan ni Bihon. Asupaya balong niya masampul na impagduata salta mangadlong niya indo sa lumupad. Ay, biasa mga plane. Biasan mga kuan, biya mga text message si send sa Javian. Paklang nga magad. Nabayin naman siya pa mapagbutang sing kamanyan. Pag-uswero na ako kabintandawan. Uway rumbos lot simbiwungan. Si mangat na ba ay maglikot-likot na Javian indo sa mo. Magdua, bukod na klase yan, kita kawat tabi mga imam, magdura sa magdua. Anong si ma'am? Astagfirullahaladzim, ampunain paldusahan ko, nakawa pa inimbilop mo, nakaun pa manok mo, bukod tida yung dua para kay mo. Liawakan kau, may ta,
Astagfirullahaladzim, ampuna ako, ya Allah. Ikaw nagparwa, ikaw nagpakaon, kailan mo pasin, bukon patuan dua para kay mo. Subhanallah. Ang kanawang ko magdua, baran mo na. Ay na ko mangdaak. Di ba ako lang mo may mag-Arab? Ay na ko mga Arab-Arab, kumbida nilong mo. Magdua mo kung talagang Arab, bayaw jalong sambahayang. Yan. Nalong niya, basta long niya, just to kuturi nilong niya. Halal turi ni. Na yung kamanyan puti, biadin. Yung kamanyan puti, amunin pasurin naso. Amunin pagano nga buko ng isang Galaxy S, letter S. Dua yung isang letter S isa yung salunta. Amunin pagyanon siyabo, amunin yung kamanyan puti, Brad. Pila sa jahabayan yung nag-usal nagkarayan ng manusia. Ipaghaji pa sing kaywanan. Tuan nila sa tema paghaji mo yan. Buko na nga halalin alta mo yan. Ang piagsangsa, ano problema mo yan yung mabarakat? Malisuin kayo na magsangsain, kayo man dayahan magtuisab meta. Bang ako dayahan, bang mataw dalta ko, bang ako kawasahan, pagadatan ako si manusia. Ang kanin tao mapas magdaya. Sabon ba isab kayo naman komiskin, ikaw kakilahan. Bisan sa ka nagtutuad tong kirumadlaw. Sila lang yung wawet tatay mendua miskin silaan. Ayaw lang yung dayahan, yung gloria. Ay, yung gloria yung tatay madua. Aw na buktaw rin yung kuturi yan siya. Buko nilipit na. Nga, kaya nga tansan lang yung tao lang yung tatay may dua iwan sinuay. May ta. In tao lang yung tatay masindua lang yung bunal, amin lang yung tao nagkarayahan. Na, tuwan na tayo may dua yung danoy-noy, nagkarayahan. Kaya may dua si mga kafir, nagkarayahan na. Biya tiniwe nagkarayahan, do kayo rin tatay may dua ata. Makaulong nakita ini. Subhanallah. Ano yan magkaya ng bisara si manusia? Do kayo. Ipakaradyan ini tumtuma. Amin tao maggasto sinalta niya pag-ubos, hipangimuting niya lang hinihalan, diyan daw magbisara sintuan na ito Rabbul Alamin. Ang pawakto ta? Berag busway na nga. Sumura-murahan mga temangod. Last na Bukadis. Last fight. Okay na kayo mo? Pabilan na Bukadis na kuman. Okay na? Lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam uzratul mu'min. In hadis ini riwayat ringkan Imam Ahmad. Uzratul mu'min ila adalati saqay. In palamong lang si mu'min amin bariman amin mga muslim nagwal amin diya tungoda sak hati nawang matubtub doon yung panto mo okay ato sa basta ayaw sa jalim yung sereng ha buku-buku sabay ta sumalong nga ila nispu sakay pagus lang nga mahuli ila nispi sakay amin hangtong nga 3/4 amin patay ni 3/4 pa bang manisab buku ni sab jari rin dia tubtubi ni kakitanin tuhod mo na aurat san sa rin dia 3/4 amin yan sa kakitaan ta magbadyo mga 3/4 kaywanan amin kay masulyanon ta uni sabing kayo mo nga baha inlabayan niyo anatwa na mo sa ninsarero rin kayo mo pagos lang niya summa ila kabay ayaw sa amul pagos lang niya rendi ayaw sa dyan nga amin mapalyon mo nga buko-buko kami natungod si buko-buko ini bang sa pa mangitanam mo magtamo nga amin nari tungod na din di sa dyan buko-buko ay mo dyan paliwa sab may ta bang mo piyaliw lang sin Nabi fama kana asfala min dhalika finnar la ilaha illallah wayroon lang niya amoy lang niya kaunan palihon niya yung panamong niya buko-buko halom narka kamu na mag-decision ubusin para kala okay na gets nyo na hati niya suway di palihon yung panamong buko-buko salida pantalon yes salida gamis yes salida habol ibang panto yes salida tulda ibang karot agad na okay na para kala mo nan dati pagpanamong si Muslim okay ra katuan bisa sa pamabiapiting yung pantalon ko yes ayaw sa jatuan palihon mo buko-buko ayaw sa jay sabang kumanog kimbot-kimbot
sambihan. Naunay sablian at sinasul. Amin mga usog magpanamong simpanamong baway. Magbutang mga brabutang hamburger. Pag-usap pa mag-short pa maigod pa rin nga baway mang manaw. Nalian at yan sinasul imbiyang di makapagtawbat. Nami kaning babay manulog isa amin magwali ba usog dakuman. Ampay sabi amin umukod din dua buddatag. Pag-usap sa muno na mo rin dagbos. Nalian at yan sinasul di makapagtawbat. Di tanay way na dis sab makaliw na sa binwakto sa mura-mura ambang man pagbaraka tuning kaway singkitan nyo salta pabon pa pangumula singkitan nyo tungod ay kamo masumwa tungod pagtuntutil mo insyaallah duahan nyo ako bang manisab inapi ni masi-masi halong pusog man tutil mo pa ula sa insyaallah bangong kabtangan kung wala kamo kiaman pagmapan na kumasingkitan nyo subhanaka bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin.